go everywhere. If you come back to me. Hindi ko marinig. Ano ba? Sabay tayo. I'll be there to give you all the trouble everywhere. Hindi mo marinig? I have so many others love to share, but I will close my eyes and I will be there. No matter where, I go everywhere. If you, alright, back to you. Mag-end na tayo. Punta na tayo sa kabila. Mag-alas 12 na sa atin. See you. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. Thank you. Lipat sa kabila, lipat. Thank you, Noy. Boss Beam, salamat sa Sikoy Johnny. Salamat sa lahat.